Nang marinig ni Pio Carpio ang tinig ni Ruben, ay halos hindi nito magawang makasagot. Tumahimik na lamang noon si Pio Carpio habang patuloy itong umiiyak. Nang napansin ni Haring Rufus ang naging reaksyon ni Pio Carpio, pinili niyang lapitan ito upang kausapin ng dahan-dahan. Alam ng hari ng baylan na kinausap na ang ermitanyo ng kanyang kaibigan. Kung kaya't hindi na nagawa pang ipilit ni Pio Carpio ang kanyang opinyon. Sa pagpapatuloy ng pagluha ni Haring Rufus ay ang pagdamay naman sa kanya ng kalangitan. Maging ang mga diwata noong nasa paligid ay nagpaparamdam na rin upang maipahatid ang kanilang pakikiramay sa pagkawala ni Ruben. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang umulan ng napakalakas sa kinaroroonan nila Pio Carpio. Kahit ganun na noon ang nangyayari sa paligid, hindi naman nagawang magpatinag ng pangkat ni Pio Carpio. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang ermitanyo at ang engkanto, wala namang nagawa sila Gonzalo upang mapagaan ang karamdamang dinadala ng mga ito. Hindi rin nila nagawang makalapit sa kinaroroonan ng kanilang pinuno sa kadahilanang nais nilang mabigyan ito ng panahon upang makapag-isip sa kung ano ang mga hakbang na susunod nilang gagawin. Carpio, ngayong alam mo na ang nangyari kay Ruben. Nais kong ibalita mo ito kay Ginang Sedes at sa iba pa niyang malapit na kasama. Nais kong ipaalam mo sa kanila na ang isang pinuno ng inyong samahan ay tuluyan ng namaalam. Ito na lamang ang huli kong magagawa para sa aking kaibigan na siyang magbibigay sa akin ng kapanatagan ng aking isipan. Wika ni Haring Rufus. Makakaasa ka, Haring Rufus, na makakarating ang mensaheng iyong ipinilit. Lahat kami ay buong pusong nakikiramay sa pagkawala ni Ruben. Tunay ngang Diyos lamang ang permanente sa mundong ito. Mangiyak-ngiyak na sagot ni Pio Carpio. Matapos nilang makapag-usap ni Haring Rufus, dahan-dahan din naman itong naglaho sa kanilang harapan. Hindi na ito nagawang mapigilan ni Pio Carpio sa kadahilan ng alam niyang matindi ang pinsalang natamo ng Haring Engkanto. Matapos nitong lisanin ang kanilang kinaroroonan, pinili nilang doon na muna magpalipas ng gabi sa tuktok ng bundok. Hindi naman nagawang tumutol noon nila Gonzalo, gawa ng alam nilang matindi ang pinagdadaanang paghihinagpis ng kanilang pinuno. Nang tuluyan ng nawala si Haring Rufus, ay ang kasabay naman ito ang pagtila ng ulan. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon, ay biglang nakasilay sila Gonzalo ng tatlong liwanag na pababa galing sa kalangitan. Halos hindi nila nagawang ibaling ang kanilang paninginoon sa ibang bagay dahil sa sobrang pagkamangha sa kanilang mga nasilayan. Nang tuluyan ng dumapo ang tatlong liwanag na yon sa tuktok ng bundok, doon na nga naaninag nila Gonzalo ang tatlong diwata na bagong-bago lamang sa kanilang paningin. Kagaya nila Mapulon, nakasuot din ito ng pangmaharlikang kasuotan na siyang labis nilang ikinagulat. Sa bawat paglakad ng mga ito ay yumuyuko sa kanila ang mga puno, maging ang mga halamang nasa paligid. Nang tuluyan na itong makalapit sa kinaroroonan ni Pio Carpio, nagwika ang isa sa mga ito ng, "Ako ang diwatang gumagabay sa lahat ng hayop sa mundo ng mga tao. Kaisa ko si Ruben, at isa siya sa mga antingerong aking ginagabayan at kinalulugdan.
Tanggapin mo ang batong ito, ermitanyo, at ilibing sa pagputok ng liwanag ng araw kinabukasan. Ito ang tanda ng aking pagmamahal at pakikiramay sa mga taong naiwan ni Ruben. Wika ng diwata. Matapos makuha ni Pio Carpio ang nagliliwanag na kulay asul na bato, agad din naman siyang nagpasalamat sa pakikiramay ng diwata. Ganon din ang ginawa ng dalawang kasama nito na siyang labis na ikinagulat ni Gonzalo. Ayon kay Gonzalo, na ang tatlong diwatang yon ay ang mga tagagabay ng hayop, sapa at gubat sa mundo ng mga tao. Malalakas ang mga ito sa kombateng pisikal at maging sa kombateng espiritual. May kanya-kanya din itong natatanging abilidad na kayang pumatay ng mga nilalang sa kumpas lamang ng kanilang mga kamay. Habang patuloy na pinapanood nila Gonzalo ang mga ginagawa ng diwata, walang ibang pumapasok sa kanya kung hindi ang paghanga kay Ruben. Hindi niya lubusang maisip noon kung papaano nagkaroon si Ruben ng tatlong tagagabay na diwata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nasilayan ni Gonzalo na bawat isa sa mga diwatang yon ay nagbibigay ng nagliliwanag na bato kay Pio Carpio. Sa pag-alis ng tatlong diwatang kanilang nasilayan, ay meron pang lumitaw na 7 diwata na gumagabay kay Ruben. Doon na mas lalong nanlaki ang mga mata ni Gonzalo nang masipat niyang maging si Mapulon at Adlaw ay kasangga din pala ni Ruben. Halos mapalunok na lamang noon ang laway ang gabunan dahil sa labis na pagkagulat sa kanyang mga nasilayan. Sila Samuel naman noon ay napaatras na sa kanilang kinatatayuan dahil sa labis na pagkagulat sa mga ito. Sa paglapit ni Mapulon at ng kanyang mga kasama kay Pio Carpio, isa-isa din itong nagbigay ng nagliliwanag na bato bilang tanda ng kanilang pakikiramay sa pagkawala ni Ruben. Matapos nilang makapagbigay ng mga bato sa ermitanyo, agaran din namang naglaho ang mga ito at bumalik na sa kani-kanilang mga lugar na pinaghaharian. Kinaumagahan, bago pa man pumutok ang bukang liwayway, ay nakahanda na ang pangkat ni Pio Carpio upang ilibing ang 10 batong ibinigay sa kanya ng mga diwata. Habang hindi pa noon lumalaganap ang liwanag ng araw, panay naman ang ginagawang pagdarasal nila Gonzalo upang magabayan ang kaluluwa ni Ruben sa paglalakbay nito. Matapos nilang mailibing ang mga batong yon, agad din naman silang bumaba ng bundok upang muling ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Sa pagbagtas nila ng matarik na daan pababa, napakarami nilang pinag-usapang mga bagay-bagay. Halos hindi kasi tuluyang matanggap ng isipan nila Gonzalo kung bakit ganon karami ang mga diwatang nakiramay sa pagkawala ni Ruben. Tio Carpio, papaanong ganong karami ang mga diwatang nakiramay at nakidalamhati sa pagkawala ni Ruben? Tanong ni Gonzalo. Mapagmahal kasi si Ruben sa kalikasan, iho. Lahat ng may buhay sa mundo ay binibigyan niya ng pagmamahal, kung kaya't maraming diwata ang natutuwa sa kanyang ugaling ipinapakita. Kung susundin mo din ang kagandahan ng loob ni Ruben, ay baka dumating din ang pagkakataon na labis ka ring kalulugda ng mga tagagabay ng kalikasan. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang makapag-usap, ay muli nilang itinuon ang kanilang mga paningin sa kanilang dinaraanan. Patarik ng patarik na kasi ang daan, kung kaya't kailangan nilang mag-ingat sa bawat hakbang na kanilang gagawin. Dagdag pahirap din noon sa pangkat ni Pio Carpio ang napakalambot na lupa na kanilang inaapakan.
Nang tuluyan na silang nakababa ng bundok, ay muli na naman nilang ipinagpatuloy ang paghahanap kay Mamang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ramdam na ramdam ni Gonzalo ang pagiging matamlay ng kanyang tiyuhin. Hinayaan niya na lang muna itong makapag-isa upang kahit papaano'y masulit nito ang paghihinagpis sa namatay niyang kaibigan. Ilang oras pang paglalakbay at nadapo na nga sila Gonzalo sa isang napakalapad na sapa na kung saan kailangan nila itong tawirin upang marating ang pangatlong tanawan. Habang sinisipat ni Gonzalo ang sapang iyon, ay halos hindi niya magawang makita ang kabilang bahagi nito. Dahil sa wala silang magagamit sa pagtawid ng sapa, kung kaya't naging palaisipan para sa kanila ang pagtungo sa kabilang bahagi nito. Tio Carpio, papaano ho tayo makakatawid sa sapa? Hindi ko nga ho makita ang kabilang bahagi nito. Parang imposible naman ata kung mano-manong paglalangoy ang gagawin natin. Wika ni Gonzalo. At sinong sabing lalangoy tayo, iho? Sagot ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, ay halos hindi niya magawang makasagot sa tanong ni Pio Carpio. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang lumapit si Pio Carpio sa mababaw na parte ng sapa habang meron itong kinakausap. Dumukot din yon ng 4 na ugat ng puno sa kanyang bulsa at dahan-dahang inilubog sa tubig. Matapos itong gawin ni Pio Carpio, ay biglang nakarinig sila Gonzalo ng mga pag-ungaw ng nilalang sa ilalim ng sapa. Dali-dali din naman sila noong umatras sa kanilang kinaroroonan, gawa ng hindi sila pamilyar sa mga nilalang na papalapit sa kanila. Nang tuluyan ng marating nila Gonzalo ang mataas na bahagi ng pangpang, gulat na gulat sila nang masilayan nilang hindi umalis si Pio Carpio sa sapa. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagpakita kay Pio Carpio ang mga dambuhalang nilalang na kanilang magiging sasakyan. Paglalarawan ni Gonzalo sa mga nilalang na yon, maihahalin tulad mo ito sa isang malaking pasayan o hipon na merong buntot ng isda. Nais nyo bang languyin ang sapang ito? O sasakay kayo sa mga engkantong tinawag ko? Tanong ni Pio Carpio. Nang marinig ito nila Gonzalo, agaran din naman silang lumapit kay Pio Carpio. Nang tuluyan na silang makasakay sa mga nilalang na yon, agad din namang nilakbay nila ang napakalawak na sapa. Dahil sa napakabilis lumangoy ng mga nilalang na kanilang sinakyan, minuto lang noon ang lumipas nang tuluyan na silang makalayo sa dalampasigan. Sa paglalakbay nila sa napakagandang sapa, doon nila nasilayan ang napakaraming kataw na sumasabay sa kanila. Hindi naman ito nagawang pansinin nila Gonzalo dahil matinding ipinagbili noon ni Pio Carpio na huwag makialam sa mga engkantong naroon sa kanilang mga teritoryo. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang napasok nila Gonzalo ang ibayong parte ng sapa. Sa paglapit nila sa dalampasigan nito, ramdam na ramdam ni Gonzalo ang pagbagal ng mga engkantong kanilang sinasakyan. Animoy, meron itong mga kinakatakutan sa lugar kung kaya't hindi nila magawang bilisan ang kanilang paglangoy. Pagsilay ni Gonzalo sa lugar na yon, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya na ang lahat ng puno sa lugar na yon ay puro patay na. Nababalutan din ito ng mga makakapal na ulap sa paligid na parabang isa itong pugad ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Wala rin silang nasisilayang mga ibon sa lugar na yon at puro mga nagsisilakihang uod lamang ang kanilang nakikita. Kulay berde na din ang pangpang ng sapa
na para bang nahahaluan ito ng mga asido. Hindi pa man sila nakakarating noon sa dalampasigan, pinili ng mga engkantong kanilang sinasakyan na sila ay iwanan. Wala naman noong nagawa ang pangkat nila Pio Carpio, gawa ng hanggang doon na lang ang kayang maibigay sa kanilang tulong ng engkanto. Pagdating nila sa ibayong parte ng sapa, bumungad sa kanilang grupo ang paglaganap ng salot sa buong paligid. Nandirito na tayo sa lugar ng mga itim na engkanto. Pag-igihan niyo ang pagmamasid sa buong paligid dahil umaatake ang mga demonyo sa kahit anong oras nila gusto. Nandirito lamang ang mga yan, nagmamasid at naghihintay ng pagkakataon. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito nila Samuel, agaran din naman nilang sinindihan ang mga sulong kanilang dala. Ginawa nila ang bagay na yon upang kahit papaano'y maitaboy nila ang mga salot na sumasabay sa hangin. Habang naglalakad sila sa lugar na yon, panayang pagrinig nila ng mga asong umaalulong at mga manok na tumitilaok. Ermitanyong Carpio, parang pugad na ho ito ng mga demonyo ah. Sigurado ho ba kayong ligtas tayo sa lugar na to? Takot na tanong ng kasama nilang albularyo. Huwag kang mag-alala, iho. Hindi kita dadalhin sa isang lugar na alam kong ikakapahamak mo. Gawin niyo lamang ang mga sasabihin ko upang hindi kayo mamatay sa lugar na ito. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos nilang makapag-usap, pinili nilang bilisan ang kanilang paglalakad dahil sa ramdam na ng kanilang pangkat ang nakaambang panganib. Si Gonzalo noon ay hindi na natatahimik, gawa ng marami na siyang nasisipat sa paligid. Ang mga nasisilayan noon ni Gonzalo ay nasa kaanyuan ng mga anino na halos hindi niya matukoy kung anong uri ng mga engkanto ang nagmamasid sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, sa hindi inaasahang pagkakataon ay biglang merong umambas sa kanilang pangkat na 2 dambuhalang nilalang. Merong daladala ang mga ito na katawan ng puno ng masilayan ito nila Gonzalo. Dahil sa kanilang mga nakita noon, pinili nilang tumigil upang pagmasda ng 2 engkanto. Si Pio Carpio naman ay dahan-dahan ang tinatawag ang gudor upang maging handa sa mga susunod na pangyayari. Alam nilang magtatangkang patayin sila ng mga nilalang na yon, kung kaya't habang pinagmamasdan nila ang mga ito, ay dahan-dahan na nilang itinataas ang kanilang mga bakod at puder sa katawan. Nang masipat ni Pio Carpiong bumubuelo na sa pagsugod ang mga ito, agaran din naman niyang tinawag ang gudor na kanyang kasangga. Sa pagkuha ni Pio Carpio ng mutya ng palakol, ay biglang nagsipulasan ang 2 engkanto na nagtangkang sumugod sa kanila. Hindi na niya ito pinili pang habulin sa kadahilan ng maaaring patibong lamang yon ng mga nilalang. Matapos nila itong masilayan, muli na naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Habang nagmamasid noon si Gonzalo sa paligid, ramdam na ramdam niya ang pag-aaligid ng 2 nilalang na humarang sa kanila. Tio Carpio, nagmamasid pa ho sa paligid ang mga itim na engkanto. Pansin kong naghahanap ito ng pagkakataon upang atakihin tayo. Wika ni Gonzalo sa kanyang tiyuhin. Ganun ba? O siya, sabihan mo mga kasama natin na bantayan ang bawat isa. Ipagbigay alam sa iba nilang mga kasama ang kanilang nakikita sa paligid. Maging alisto tayo sa lugar na ito dahil pugad ito ng ating mga kalaban. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, agaran din naman niyang ipinagbigay alam ang sinabi sa kanya ng kanyang tiyuhin.
Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, patuloy pa rin silang sinusundan ng dalawang engkanto. Makalipas lamang ang isang oras, tuluyan na ngang gumawa ng hakbang ang dalawang nilalang na kanilang nasilayan. Pinili nitong umatake sa likurang bahagi ng pangkat nila Pio Carpio, gawa ng naaamoy ng mga ito na hindi gaanong kalakasan ang mga albularyong nasa likurang bahagi ng kanilang pangkat. Nang masipat ni Gonzalo ang mga pangyayaring yon, pinili niyang tumungo doon upang hatiran ito ng tulong. Dahil sa hindi gaanong napansin ng mga nasa panghuling hanay ang pag-atake ng mga nilalang, kung kaya't nagawa sila nitong tamaan. Sa pagtangay ng mga nilalang na yon sa mga kasama ni Gonzalo sa kakahuyan, dali-dali din naman nila itong hinabol. Sa pagdating nila sa mga patay na kakahuyan, doon nila nasilayan ang iba pang kasama ng mga engkantong itim. Nasa 15 ang bilang ng mga ito, kung kaya't hindi nagawang lumusob noon nila Gonzalo. Nang mapansin ni Pio Carpio ang pag-aalangan ng kanyang mga kasama, pinili niyang sumugod mag-isa sa kanilang mga kalaban. Nang masipat ni Gonzalong nauna na sa kanila si Pio Carpio, wala na siyang nagawa kung hindi sundan ito. Sa pagsunod ni Pio Carpio, agaran din namang nagsipulasan ang kanilang kalaban nang masipat ng mga ito ang kanyang daladalang palakol. Si Gonzalo naman noon, tuluyan ang nagpalit ng kanyang kaanyuan upang salubungin ang mga nilalang na nagsisipulasan. Nang maabutan ni Gonzalo ang isa sa mga ito, agad din naman itong pinag-uundayan ng saksak ni Gonzalo. Matapos niya itong iwang wala ng buhay, pinili niyang hanapin ang mga engkanto na dumukot sa kanyang mga kasama. Alam niyang buhay pa ang mga ito dahil ramdam na ramdam pa niya ang presensya ng kanyang mga nahuling kasama. Habang patuloy na nakikipaglaban sila Samuel, panay naman ang pag-ikot ng paningin ni Gonzalo sa buong paligid. Iniwasan niya na muna noong makipaglaban sa mga nilalang, gawa ng mas inuuna niyang hanapin ang natangay nilang mga kasama. Okay, yung 89 baka mamayang 5 p.m. na. Tas yung 90 baka mga 7 or 8 p.m. Yun lang. Kita kits.